Ang mga kaskas pahid. Ang mga trabador talaga ano. Kaskas pahid. Pag mga ganyan kaskas pahid. Malupit. Hindi, yung ano yung ginawa niya? Ganyan yun? Oo, Ganyan na. Ano yun? Sige, sample daw, sample. Huwag mong idikit, ganyan lang. Sorry na. Tapos, Huwag ka na di magalit. unang tawa mo, tapos isa pang tawa, nakapuso. Ha. Sample muna, sample. Tawa. Tapos tawa ka. Yan, ganun. Oo, ha. Talito muna. Sabihin ko lang, wait lang. Harap ka dito. Ayan. Di harap yung parang pang ID. Yan, ganyan. Hindi, ayusin mo. Tawa. Ayan mga par, good morning. Ayan, yung gagawin natin ngayon ay yung CR. Papatagin na natin yan, pantayin para mapinis na dito ni Kuya Arnel. Malinis na sa baba pag finish na dito. Ari, Sinakban nga. Ari, nga. Ba't nga sa katinuta? Hindi na yun sa gabi. Ito, hanggang labat lahat. Kahit tapos mo ito lahat. Ito, tapos mo lahat. Umiikot to. Hari ka pilo, viral ka ngayon. 1 million views. Pag Pag nag-million views to sa Reels, papatanggalin ako ng ipin dito, dalawa. Bakit? Tanggalin ko na yung ipin ko. Magbubugal na lang din ako. Reveal mo. Yeah. Karamihan na nag-viral ng ganyan, si Kabislo. Sa Facebook. Alamit! Nasaan ka na? Yung pang Reels. Ganun yung sabihin niya, palayan. Nakadaya film? So, sa daya film sila. Sobra pala na bisali. Hindi na ano? Aba pa itong kadyo? Oo.
Panakot. Bigyan mo ako doon sa kondo. Ay, balde mo na lang, no? Tuloy ang pagpantay sa loob ng CR. Ayan, tuloy pa rin yung pagpantay natin dito. Kasi pipinisin na to sa loob ni Kuya Arnel. Mga arugari ka baba mo, Arnel. Arugari ka baba. Marami na yun. Yung sa dito, yung radaan po yun. Kanya-kanyang pwesto.
So sanong Ay. Aray ko. Di ba pangako mo nung unay walay ingatan habang buhay. Mahiwaga ang nadarama, di malinaw, wala nang makilala. Init. Mga rugadi. Pwede na di.
Ayan. Yan po. Ito na yung nailabas ko na lupa. Nagaling dito sa loob ng CR. Pantay-pantayin. Kasi ito, irarap na ni Kuya Arnel. Pagkatapos na dyan sa loob. Ayan. So, kagat yun nasa labas. Si Vince nasa labas. Pula, naghahalo. Kilo, nandyan. Malabong. Ito. Kanya-kanyang pista po kami. Para mabilis na yung paggawa nito. At ayun, sana ano, yung bagyo natin ay sana din na matuloy dito. So, ay, kasi kawawa naman yung mga nasa mababang lugar na binabaha. Pantay-pantayin na lang yan. Dito lilipat si Kuya Arnel. Ay, maganda yung CR. Aray ko. Ano? Pantay na po. Dami lupa. Amo! Amo! Kuya Arnel. Ha! Ano? Lupit talaga yung Kuya Arnel, no? Ang mga kaskas pahid. Ang mga trabador talagang ano, kaskas pahid. Pag mga ganyan kaskas pahid, malapit. Abot natin kita kay Vince. Kaskas pahid, Kuya Arnel. Amoy? Amo. Tapos, in and out. Yan. Nan si tatay, galing dun sa Bacolod. Umuwi pala si tatay, kaya pala wala dito. Nanguli daw ng ano, isda. Pumunta dun sa ano, yung Baklad. Binisita yung Baklad, yung panghuli nila ng isda. Amoy! Udah checkpoint. Ayan po, snack time. Kuya Arnel, Vince, snack. Snack time. Ganda ng panahon. Wala na yung bagyo. Yung mga nagbibilad ng palay.
palay. Bilad. Maitim yung palay. Oh. Lambot siguro ng ulan. Baha. Potong bugas. Ang ka di ba oy? Mga gura